Okay, 1, 2. Pas-pasak yung batuan. Medyo madulas dito ngayon kasi ito part na to puro lumot dahil hindi nakakarawan. Nagpo KLX 140 RF. Ow! Uy! Dali. Ikot! Palto, dali! Ah! Nice! Ayan na! Hoy! Sakto yung helmet! Gusto! Yan o! Parang nga. Yan! Sige! Ataw! Sorry Dick! Sorry Papi Jason! Sorry sa inyo lahat! Siyempre, kailangan. Una, panyero! Tingnan nyo. Good morning! Yun, nandito na tayo sa may Sampabian, Pangasinan. Yo! Good morning! Ojay Duterte. Good morning, Toy. Napabigay sa akin. Pepitan mo kayo ng basuroli. Amalantig, hapot, araw eh. Carlos. Pinasya, baka nga, may relasyon. Lantig. Bali next time. Wala na alagra tao. Opo, sige na ba? Ayos kami na pala. 6:20 ulit kami na. Gilang sa buhay. Good morning po. Good morning, sir. I need a caffeine. Coffee. This one. Today is December 4, 2022. Nandito kami ngayon sa Imalog, Sampabian. Kasama natin yung mga Ampotilayag Riders from San Carlos City, Pangasinan. City na ba ang San Carlos? Hindi ko sure ha. Basta San Carlos, Pangasinan. Yan, Ampotilayag. Medyo marami-rami sila ngayon. At yung karamihan sa kanila naka KLX 140 RF lahat. Solid. Yun oh.
Mr. Tox, what's the problem? Sir Tox, ano po gagawin natin? Tulak lang sir, tapos kakagbitin na lang mamaya. Okay, 1, 2, 3. May nagbabalik. Good morning, good morning. Sir, kumusta naman? Natantagal mo na wala. Medyo nag-a-adjust ako ngayon, ang hirap. Parang feeling ko sa likod gumaganong, gumigiwang-giwang. Bakit ang tagal mo di nag-rides? Akala ko ayaw mo na mag-rides. Hindi naman, busy lang. Yun. Shout out sa mga DIG at sa mga Amputilayag riders. Paano naman sasabi mo? Hindi lang ikaw naka-KLX ngayon. Mga pit mo na itong mga to, idol. Ito yung kasama natin rider, di naubusan ng tinapay. Sir, pa yung tinapay ah. Sarap nito. Only at Mardo's Baker Street. Yun! Tinira pa sa taas. Alright. Boom! Grabe! Whichever katap, galit na galit. Galit na galit. Di mo sa ano? Tangina, galit na galit ah. Galit na galit. Ha? Yeah. Yan o, ang forma o.
Sorry. Yung service na matinig yun. Wasak agad. Yo. Sorry. Kailang ituloy lang yan. So yun guys, nakita nyo. Pag Japex binili nyo, wasak agad. Kailangan, bibili kayo ng rig. Ayan. Talagang magbibigay niya yung function niya. Pag matibay. Ano po? Sarag to. Makadalang to. Di ba na eh? Yan, rolling lang. Swat, Kuya Omar. Ruling, sandali sa lawa. Di, padari ko kaya. Sa pamutan. Sige, sa pamura tabangin ay. Ulag dami, prinulot ud. Okay. Paulan man. Basta kinyo may kinyo man. Okay. Sige. Start la, start. Start nyo, pero makasagot ko dyan. Start nyo. Matibay si Kuya talaga naman. Start. Idol. Right. Wala lawan supremo kadarap ko ng gaping problema. Mayroon siyang kapiprino ah. Supremo di. Di ba nga, paskay, di ba matos? Magano, Pascal, magano. Di ba, ganda lang eh. Saan, di ka mo guide. Tak mo tayo harap, kuya. Pero labi pinit eh. Supremo lang to. Agi na kinaki, bunag na, sakay. Rupiah, pas-pasa jam batwa. Sige ka. Sige. Sandali sa labata, atay kinyot ko ya, atay clutch. Gamit yung lapay engine brake. Ah, man. Pura patulog ko siya. Ipas ka lang, Kuya.
Barato. Oh, naghanapang ba yan? Kakapok. Okay. Nakakambyo ya? Primera. Sige, mara yun. Start mo makina mo. Ay. Pwede rin. Hindi, i-roll mo na lang mas maganda. I-roll mo. I-rolling mo, ano mo doon. Clutch ka lang. Sige. Tapos ano, huwag ka magpe-preno sa harap dyan ha. Puro likod lang. Yung isang mong paa nandyan lang sa bato. Lahat ng weight mo nasa kaliwa. Tapos yung itong likod mo, preno lang. Yung kanang paa mo nasa preno. Nasa preno, Yapak yapak yung mo. harap ang gamitin mo pare. Yan, oh, sige, go. Tapos, Oh, go. Pwede, start mo dyan, oh. pare, pagpatala ka. Ikin mo lang yung mga pinagdala. Patan. Sige. Okay, konti. Yakit mong konti, yakit mong konti. Yakit mong konti doon. Yan. Sige, hop, stop. Oh, liko mo na dyan. Hindi, ang preno mo sana to. Dapat pare, ako lang Oh, niya. kaya mo? Ay, tumbok mo. Dudulas yan. Mas dudulas ka dyan pare. Pag ano. Dapat yung preno mo dyan, yung kanan pare. Kinuha mo. Yan. Ibaba mo muna yung harap, pare. Ibaba mo yung harap. Baba mo na yung harap mo. Pero dito nakatapak to. Ganang dadala niya kasi dapat jaya dala ni. Sige. Baka mo ha. Tagoy. Okay. Dudulas ba dong? Hindi nadudulas yan. Yan. Oh, yun. Sige pa. Basta yung weight mo dyan sa kaliwa lang, Brad. Oh, okay. Oh, yan. Sige, Yan. oh, rolling mo lang siya, boss. Rolling mo lang. Yapak mo na yung Yapak mo na yung paa press dyan, sa pare. paa mo dyan sa ano. Sa preno ka na. Yan. Yan. Oh, roll mo lang siya. Diretso Roll yung mo. katawan mo. Oh, Yan. yan. Oh. Oh, yun. Diretso mo lang. Ganun. Yun. Preno. Yan, preno. Preno. Preno sa kanan, yung paa. Lagi dito ang preno, hindi doon sa harap. Ito, maya kamag-anak mo. Pariuson dyan. Daming kamag-anak. Yung isa uncle niya. Ito, insan niya. Ayos ah. Kaya insan, tira. Tira. Pande mo. Sige. Oh, liko na, liko. Yan. Sige. Sige. Yo. Huwag mong bibihin yung cut mo. Sige. Huwag mong bibihin yung cut mo. Dito mo. Okay. Sige. Sige. Kaya tatakot. Ilagay mo lang yung katawan mo sa kaliwa. Kaliwang bahagi. Okay. Sige. Ikanan mo na yung manubela mo. Yan. Kanan mo na. Sige. Sige, kanan mo na pare. Sige. Oh, patay mo na yung makina mo para hindi ka na ano. Kung natatakot ka. Diyan, kill switch. Yan. Okay, good. Oh, preno sa likod ha. Oh, sige, roll mo lang. Dahan, roll. Sige. Okay, yan. Oh, sige. Oh, yan. Oh, tapos roll mo. Position mo na yung katawan mo. Oo, posisyon mo na yung Posisyon mo katawan na mo. yung preno mo. Pati Diyan preno. Diyan sa. Yan, oh. Tapos roll mo. Roll mo. Sige. Sige. Clutch, pindutin mo. Pinutin mo yung clutch mo para hindi ka under paano ka. Oh, go. Oh, go. Sige, roll. Pero, piga. Sige, kaya na yan. Oh, go na yan. Oh, ito, matanda na to. Oh, siyang gapo. Yung nga po, busy. Nice, idol. Yun o. Tinapay lang ang sakalam. Yun o. Yun. Yun o. Hataw. Ataw. Yun. Yun. Time. Ay, ito yung pinakamahina eh. Sige, Sino? pare. Sino yan? Pasok ka, pare. Yan ba yung pinakamay? Oh, ito yung pinakamahina. I-guide ko siya, pare. Sige, guys. Sige, next. Yung isang kasama natin. Mahinang klase kasi. Mahinang nila lang. Ganun. Detox. Tox, Uson. uson. Sige, alalayan mo. Bangin pa naman yan, pare. Kawawa naman. Sana hindi siya malaglag, pare. Oo. Nervyoso pa naman to eh. Ay, nervous yan. Ilangan natin. Sige, alalayan mo dyan. Oh, alalayan mo. Nervyoso to eh. Alalayan mo, sir. Ayan na. Oh. Tinan mo namatay. Namatay. Ay, nervous. Babang din ba? Oh, sir, dandan, sir. Ang bagal niya, dandan. Alalayan to ako.
Ayan, dito tayo ngayon sa Imalog. Sa parteng bakla. Medyo madulas dito ngayon kasi ito part na to puro lumot dahil di naaarawan. So all year round basa. Yun o, pero si Matinik parang wala lang niya to. Yun o. Sana all. Papreno mo. Dito kila, dito. Kini. Timawel. Mangat. Ang pulag sugas oy. Oo. Kaya pulag sugas oy. Hindi siyempre bigla. Hindi yung gas ba't tumutulo ka ako? Ha? Ba't yung gas tumutulo? Saan sa? Yung sa tangke niya. Ibalik na yung breeder niya. Yan ang ginawa ko sa atin. Saan? Nga po, kulang tan, bitin. Bitintan. Tag- Atras kayo. Bueloan nyo. Kulang tan. Dapat wala speed yun tan. Yan, nice. Nice one. Hataw. O, hataw ya. Alright. Galing. Hataw, hataw. Yun. O, hataw ulit, hataw. Alright. Hataw. Uy. Dali. Op. Oh. Up. Taas mo pa mo. Yan. Pahinga muna sir. Huwag kang gagalaw. Galing oh. Yun. Tira. Nice. Kawalan. Oy. Nakakalma na yung kadina na idol ko. Yun. Ikot. Palso, dali. Nice. Palso naman. Nice.
Dandan! Hello! Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Ano, anong balita Para sa'yo? nakita sila ng bayag ah. Kaya nga, parang Oo, bayad. pare, may nagtanong sa akin eh. Ah, Ang tanong sa akin, bakit ang mga kalbo pagdating sa chicks, silang gustong gusto? Oh, bakit naman? Ha? Kasi pare, nakikita nila titi na tayo. Mukha pa ng titi na. Kaya pare, grabe sila. Iba rin yun. So pag may nakakita chick sa atin, mukha na tayong titi kagad. Naabot tayo, titi to. Alright. Parang kayong kitrekking ah. Preno pa sa likod ko. Inarso dalan. Diretso. Wala mo tayo lubir. Ang kapi prino. Lubir. Basig mo. Kapal lang daw. Rolling Idol. Motion. Yan, idol natin yan. Is on the game. Is on the game. Rock and roll. Come on. And roll. Alright. Yun! Galing! Wow! Stop. Ganito po. Bueno. Mira. May kasama tayong pogi. Sinasabi nating baste. Alam mo ito, basting yawa. Di ba? Ito mga rider na pinakabata sa amin sa DIG. 20 years old. 20 years old. Manyakis na. joke lang yan. 20 years old, batang bata. Kontra sa akin, oh. Kontra sa akin. Ako, 47. 20 years old. Shit. Nasa tamang landas ka, bata. Okay, masusulo ka. Masusulo ka, musil ka. At nasatak pare! Abanang ka katuloy. Sorry Dig. Sorry Papi Jason. Sorry sa inyo lahat. Abanang ka. Pwede na lang ko paranday. At pwede na lang may highway. Katuloy ko sa intersection. Dalanan ko pa ikong ko. Kadalan ko kapuha ko dyan. Pati sa amin mo ito ng tax. Naagawan mo ako ng content ah. Kasi pampirik kayo di. Content sa TikTok. Sabay kayo. Ano po yan? Ano po yung gagawin natin? Pupukpukin ng bato ang husky bar na. Okay. Hanap tayo ng bato na pwede pamakpok. Pero si Pampirik ka ng... Yung Pampirik. Ayan. Di ba yan namin pinagpagtayo? Bose karat. Bose karat. Para pagpaganti batutan. Ako papigar eh. Ay, dapat yan. Uy, bali. Ito. Ay, ito. Basig ka mo. Nalilito na yung barkada natin. Mga pare niya, pagpaganti bato. Ganito po ang pag-try niya. Oh, tingnan natin. Wala eh. Ito alam ko itong ano. Tay rubber. Bawasan tay rubber. Oh, yung rubber. Tsaka itong ano, yung plastic oh. Plastic. Babawasan tay. Tatakot-takan mo. Wang! Kanta na. Wala oh. Basag. Ah, man. Pero di siya. Hindi, dapat papalitan. Dapat ya kinakang tulay eh. Nani, dalak hindi Jomar. Ano no pa? Delikado. Wala niya to. Delikado. Dapat unyatan eh. Pak. Kanto. Pagpunta nila sa Tampe. Ang papayla. Sige na. Napan, Jason. Karami. Ngambang kalanan ni Manyay. Binanggatoy sa domino. Anong pinikeso? Ang mata lapat lang eh, basta ang gano'n luka-labat. Hindi, tapano guyurong pwede isa? The same time ang gadsaya, dapat niya. Ang gadsaya. Ah, yan. Ayos na. Okay lahat. Hindi, dapat ang gadsaya. Talabat ay itulak yay di. Hindi, ganong
Ito yung mga kwatit. Ito na, titira na. Kwatit. Oh, kwatit. Oh. Naka-best pa oh. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Oy. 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 Sakto yung helmet. Gusto. Yan oh. Yan. Ah, tirahin mo na yun. Bakit ay? Hindi ko motor to eh. Ay. Baka mapagaya uli kayo eh. Tama na. Hindi daw niya motor. Kasi may experience siya. Ganito yung guys ha. So ito yung flashback niya. So nakita nyo yung flashback niya. Kaya ayaw niyang gamitin yan. Nice! Galing! Next! Baliwala oh! Ano po? Baliwala oh! Iyon oh! Ano ba? Okay, mamimineral ka. Yeah, diretso. Nice one! Bangga, bangga, bangga! Sige! Yan! Oh! Banggayo, banggayo, banggayo! Ha? Hindi, kahit dyan na! Oh, nice one! Uy! Galing oh! Right. Pambansa tinapay! Yo, yo, yo! Yun! Yun! Sige! Ataw! Oh, here, here. Last. Ano tayo? Bukol mo tarap. Katulumok to. Ataw! Banggay mo! Sige! Sige! Nako! Boom! Nako po, nag-minor. Tulong, tulong. Maminor ka dyan. Hindi. Sige. May kanay. Bukol mo eh. Kasabihin dyan na minor ka, ba na mo na tinirik mo na clutch mo. Tingnan po lang, kapalay biskag to. Dapat ka dire-dire. Sino po yan? Power Rusi. Power Lucy. Talaga ang ngayon ko. Mga lebuelo. Wow! Yun! Yun! Tain na oh, matinik! Rosie lang sa kalam. Yeah! Yan ako galing. Yes! Hello, Papa Jason. Ayun. Alright. Ay, papicture ako. Yung guwapo naman ako. Siyempre, Thank you. mamaya. Ciao. Ganda ng motor ni Pampi oh. Ganyan mo muna. Sige. Para ka Amerikano sa motor. Ang lit, para sa'yo. Oh. Kailan sila Rick Clark dyan? Ganyan. Yes. Kita mo sa kapatid. Oo nga. Pero di Bolt, sila Bolt.
dito tayo sa Sampabian. Kasama natin yung ating mga KLX 140 RF Pangasinan. So ayan, bali 6 kami na nag-ride. Lahat po KLX 140 RF. Siyempre nag-ayos niyan si Matinik. Joe, ano masasabi mo? Dumadami ng user Dumadami na po ang user ng KLX 140 RF pero hindi utang yan ha. Puro cash yan. Yabang. Ganda na napuntahan natin, Joe. Saan nasan tayo? Dito sa pinsan ko, kay Mike. Ito si Boss Mike. Boss Mike, thank you ah. Ayun, kuya. Yun, the best. Thank you rito sa Yun. Milestone May pama. Cabinets of Grooves, California. Ano masasabi mo pag uminom ka ng wine? Siyempre, dapat kailangan. Cheers for that! Cheers for that! Cheers for that! Welcome to my paradise! Let's cheers for that! Cheers for that! Nagsama yung magkumpanyero ah. Panyero! Pare, lahat na natataraw mo dyan. Yan. Hindi akin. Sir, mukhang busy kayong dalawa. Pawine-wine lang kayo ah. Ganito lang yung pare, Sarap ah. business natin dyan. Ini-enjoy lang namin ng bakasyon dito sa Pilipinas, alam mo. Ano ka puta? Babalik na naman kami sa California. Wow! Trabaho na naman doon. Iba Yung rin. mga negosyo ko doon pare. Ano ba? So hindi ko na mahanap. So, sobrang dami. Yung mga natatanaw mo, Joe, Oo. yung mga natatanong mo yan, ay ang aking hindi pag-aari. Ha? Ang aking hindi pag-aari. Okay. Balang araw, mabibili ko rin yan. Yan. So anong masasabi mo para mabili mo yan? Magsipag, maging dedicated sa lahat ng trabaho, maging loyal. Loyal sa asawa, loyal sa trabaho. Kailangan meron kang takot sa Diyos. Yun! So pinagluto tayo mga boss. Ay, laki ng pantad ah. Wow, so Joe, ano yung niluluto mo, Joe? Mukhang masarap ah. Malalaki. Malalaki daw, sabi ng pare ko. Ba? Mukhang pa-swimming lang kayo ng barkada ah. Ano, siswimming yata kayo ah. Oh, cheers pa daw. Cheers! Cheers! Wala, panyero. Iba rin ah. Pare, kamusta yung negosyo mo sa Switzerland? Switzerland. Yun, let's eat again mga boss. Sarap niya, no? Ayan, no? Sinasabi nila, bro. May pasabaw pa dito. Tingnan natin. Ayun, ang sarap. The best. May pasabaw pa, bossing ah. Ang init niyan. Yun, di ba? tignan nyo. Oh, di ba? Coach Dan, mukhang seryoso ka sa pagkain mo ah. Oo. Kompleto ah, may sabaw, may prito, may sinigang. May okra. Kompleto, may okra. Sarap po. Sarap po. Oh, ay. Talagang binabawi ah, yung ilang Video mo si sir. Kasama natin yung boss natin. At yung sip-sip, ayun. Ayun, sip-sip. Kuya, kami na. Thank you ah. Salamat boss. Bye. So guys, doon na natatapos yung vlog ko for today. Thank you for watching. Till my next vlog. See you.